What? The end of November 2015. Good morning, Philippines! Good morning! Kakaalis lang nila, guys. Good morning. Hindi na ako nag-vlog yan dito sa amin. We have to shut it off. We have to put this 77. I don't want the AC keep running. And every time andito sila, cleaning is me. Me is cleaning. Cleaning time. So, good morning sa inyo. Umalis sila kasi dialysis ngayon ng biyanan ko. Ng ina niya. Dialysis ngayon ng ina niya. And then, trabaho din yung asawa ko. And then, ano pa ba? Guys, yung ano ba, nangyari sa Thailand, yung mga boys, nakakaawa. Yung mga bata ba, na na-trap sa ano, sa cave, sa tunnel, at saka may baha. Kawawa you know. Kailangan nila palabasin na yung mga bata Ayaw kong mag-bread. Ano na lang yung kakainin ko. Ang dami kasing pagkain. Kapag andito yung asawa ko, ang pagkain dito sa bahay is sobra-sobra. Yun. So, naisipan ko lang kainin ko na lang yung binili namin sa Asian, hindi sa Asian store, sa ShopRite na Asian store. Yun. So, kakainin ko yun, yung chicken with pepper, bell pepper, at saka yung fried rice. Ito, masarap na breakfast. Very colorful. Tignan nyo. Yan. Ang dami! Ang dami naman yan, Mian. Masarap kasi. So, yun, madami yung kakainin ko. Tawagan ko pa rin yung kapatid ko, Tawagan ko muna. Asan yung cellphone ko? Anyway, yung pangtawag gamit ko pala, guys, kung nandito kayo sa US, yung pangtawag ko is Vonage. 3,000 minutes. $3,000 minutes, I think, every month. Di ba madami? Hindi ko sila matawagan, guys. Umulan na talaga, guys. Early in the morning. Are you ready to come in, bebe? Bebe? Bebe, bebe? Naano ako, guys, sa ulan kasi nakalimutan ko. May ano pala doon na dapat kung ilagay sa loob ng kaloka. Ilagay sa loob ng garage. Nakalimutan ko. Buti na lang. Nakita ko na umulan. Hi, katatapos ko lang kumain. Ang bilis kong kumain, di ba? Para lang, walang usap-usap. Usapin, usap-usap. Walang nguya-nguya, usap-usap. Bisaya pala yun. Yung usap sa Tagalog, isalit yung talking. Isasalita, usap-usap. But anyway, ang bilis kong kumain kasi. Ang gagawin ko ngayon is maglalaba and then mag-i-edit. So yun. Let's do laba-laba, guys! Laba! Ay, nako, ang aga-aga kong naglalaba, guys. What? Ako'y gamay, dili lang dako,
Gamay lang ang naasa ako. Is it buzzing one more time? Don't is oh no. Okay. Grabe yung asawa ko, nakalaba kahapon 2 hours. Sinasanitize niya yung mga damit ng ina niya, nilalabhan niya. Sanitize niya yung doon sa washing. Natawa ako. Ilang oras ba yung sanitize mo? Ba't sinatize mo ng ganong 2 hours guys yung paglalaba? Maliit lang. Kaluka talaga tong asawa ko. Katatapos ko lang pala naglilinis. Tignan nyo yung may linya dito. Hold on. Diba may linya? Sa totoong life. In real life, guys, may linya dito. Maputi-puti dito at saka sobrang itim dito. Dahil yan sa paglilinis sa labas yung mga lawnmower. Yan. Pinagalitan ako ni Tami. Sabi pa ng asawa ko, kinain mo ba yung chicken daw? Yung chicken na niluto namin dalawa. Kinain ba daw? Ako siya. Sabi ko, hindi. Mamayang gabi ko na lang yung kainin. Sabi, ibigay mo na lang yan sa aso. Sarcastic ba? Sabi ko, ano ka ba? Ang daming pagkain na binili mo. Ipakain mo sa akin to lahat. Napagalitan yung asawa ko. Kaloka. Ang kasi guys, ang daming mga binibili-bili-bili. Mga pagkain na lulutuin. Tignan mo ngayon. Naghirap-hirap na akong kalisod nitong kainin ito lahat. So, ngayon, ang gagawin ko na lang guys is maghunaw muna ako guys. Kailangan ko maghunaw kasi naglilinis ako ba? Tawag nito, nag-vacuum, naglinis, dundan din dito sa loob. Mamaya, sa labas na naman ako mag-start na maglinis. Bumalik tayo sa suka at sili guys. At saka itong leftover steak na ricocco. Masarap ito guys. Kamay tayo guys, pagkamay. Kain. Lunch na o yan din magkatapos nito. Balik ako sa computer. Diba? Everyday ako nag-upload. Guys, matagal na ako kung hindi nyo alam guys, kung bago kayo dito sa channel ko. Matagal na pala akong nag-upload ng video everyday. 2015, November. The end of November 2015. Yun. Doon talaga ako nag-start. Sarap ng anghang nito. Basta lang ganito. Yung steak din is very tender. Sabi pa ng isa na nag-comment, while eating daw, don't talk. Alam ko naman yan. Yung mga iba dyan, ayaw nila. Yung very, sila, yung basta ayaw nila. Yung, may sa, kapag andun ka sa, may talaga yung mga table etiquette, kinidikit. Hindi naman ako mapunta sa impyerno dahil nagsasalita ako at kumakain. And also, it's free. Free siya, guys. Yung mga kakain ka and din magsasalita like what I'm doing right now. It's free. Hi guys! Andito ako sa harapan ng laptop ko guys kasi lubat guys, lubat. I-insert ko lang pala ito guys, itong shoutout na ito. And please sa inyong nagpapa-shoutout na matagal-tagal na, pasensya na kayo guys na matagal ko itong ang dami na ninyo and I think hindi ko sila lahat ma-shoutout. So sabihin ko lang yung name guys. Diretsahan guys ha, mabilisan lang ito. Hi po sa inyong lahat. I-mention ko kayo yung name ninyo ngayon, okay? Phoebe Marie Hernandez. Hi to Jim. Hi to Rowena David. At sa anak daw niyang si Uzas V. And hi to Lisa Fiil. At saka sa dalawang anak niyang si Erickson and John Francis. Hi po. Hi to Veronica Perez.
Conspontanosa, hi. Hi to Arlene Tokoyo. Pretini Ventura, hi po. At saka kay Christine Ventura from Isabela, Cebu. Oh, Cabanatuan, Isabela, Cebu. Hi to Glyza Izao. Glyza Izao, hi po. Hazel Jimenez. Hazel Jimenez, hi po. Hi kay Annie and husband niyang si Michael. And sa fiancé daw niyang si Tim. And this is from Islin Gumabay. Hi po sa inyo, Michael, Annie, at saka Tim. Girly Quibedo, hi po. Fatima Khan, hi. Hi kay Fi Hirnani, at saka hi kay Eden Irikafi Minkis. And from Bukidnon. Yeah, from Bukidnon. Hi po sa inyong lahat. Shout out kay Lordson Torres, at saka kay Beth Torres, Lovely Maro Jero Nelia. Faith Mendoza, hi po sis, Faith. And hi kay Nancy Casilla or Michelle Gutierrez. Hi po, this is from Veronica Perez. Hi Christy Lacurin, hi po. Hi kay Mimi Video, at saka sa anak niya sila Lujane, at saka si Mazen, I think that's how you pronounce it, Mazen or Mazen. Hi po. Ricalia Makot, hi po. Hi kay Dina Atok, hello po Dina. Susana Esperanza, hi po. Aluna Doktora. Mila Ramos. Ezel Whatever Blog. That's unique. Ezel Whatever Blog. Hi kay Karinfo Ayakamuto. Hello po. Hi kay Julian Cabana. Hi sis Julian. Thank you for watching. And also Supermom Channel TV. And I think she has a channel because it's really obvious. Supermom Channel TV. Emelinda Awit, hi po. Elizabeth Alegre, Josefina Lucero, at saka si anak niyang si Dondon, at saka si Juna Faye Lucero. Hello po, naa daw sila sa Qatar. Hi kay Irene 27, hi po sis. Hi kay Karen Garcia, hi sis. Florida is mama, hi po. Victoria Shimizu. Hi kay Jocelyn Tinido. She's from New Jersey. Hi sis, magkalapit lang pala tayo. And belated, I'm sorry sis, belated happy birthday this coming last July 14. Belated sis, thank you for watching. Hi po Marnelyn Ev, thank you. Hi kay Maritis Alice, thank you so much. And also hi to Shilame Daganta. Anyway guys, so yun lang muna yung shoutout natin. At saka meron pang ibang magpapa-shoutout guys. Pasensya na guys kung hindi ko kayo masya-shoutout lahat. And so yeah, thank you guys so much for watching. And then yun lang siya guys. Sa mga hindi ko na shoutout, itry ko next time. And thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys in my next video. Bye! Thank you guys! Thank you so much.